Isco Moreno, Isco Moreno, Isco Moreno, Isco Moreno, yo. Atong butaran, kay kahibo kong di dani apasagdaan. Naagian sa niya, tuwang naagian. Kung kakita siyang taong agalisod siya sa game masakitan. Kay kahibo siya sa feeling away kaon. Di siya parehas, uban na gano, gipalaon. Gihuna-huna niya, tiguang manobatan on. Para ni natutan ng baranis ka umaon, yeah. Isko Moreno, kita niya kay kapit lang. Dagang solusyon sa mga problema niya. Kita kay dasig lang, dasig lang, dasig lang. Isko Moreno para sa tanan. Kapila na sa tiyagi, binuangan sa panahon. Kapila na sa natagmas. Yo, what's up mga tropa peeps? Yan, magandang magandang tangkali po sa inyo lahat. Magandang araw, nasa mga panikay ng mundo. Eh, kamusta po kayo at welcome po dito sa ating pangtanghali na live. At wala pa rin akong signal doon sa aking apartment. Kaya dito po ako nag-live ngayon sa kalsada. Nandito ako ngayon sa may kalsada. So dito ako nag-live para kahit pa paano makapagkwentuhan tayo. At ito po ay patungkol pa rin doon sa issue na sinasabing si Yorme ay nagulpi daw po or nasaktan sa ano sa Paris, ha? Nakita niyo naman, napakalayo ng lugar kung saan magugulpi si Yorme. At ito ay pinabulaanan na ng kampo ni Yorme at hindi nga daw talaga ito totoo. At meron din tayong nakausap na isang malapit na malapit na malapit na malapit na malapit na malapit at sobrang lapit kay Yorme at sinabi nga po niya na hindi nga daw po ito totoo. Yan. So bago tayo magpatuloy, okay lang po ba yung aking audio? Kasi nag-mic ako na maliit para hindi gaanong maingay. Ewan ko kung sobrang ingay ba o maingay talaga dito. At marami nagdadaang sasakyan. Ayan, okay lang po ba yung audio ko sa inyo? Ate, ay Kuya Matche Melendre, shout out po. Nanay Imelda Nakamura, hello po sa mga nasa FB. Okay, clear audio mo. Ay, thank you. Salamat. Maganda ang aking audio. So, shout out kay Ate Jana Batanggenya. Hello po. Then, kay Ate Lina Biaboga, Rome Ray, nakatakot ang sakit nila. Walang luna sa sakit. And yet, Yorme is the best public servant ever. Tama po. Gigi Peralta, hello. At kay kay Nanay Marilyn Origel, hello po. Kuya Dennis Avila. Yan, Nelly Javier, siguro mga prosto yan ang nag-post. Nako. Mga ano po yan, mga mapanirang nila lang. Berlinda Ruiz, hello po. Ate Mari Nicel, ilang birthday na nga lang natitira kay Tatang Percy, di pa magbait. Mari Nicel, happy Monday po. Hello po sa inyo. Ate Leonila Ali. Yan, Kuya Matche Melendre, shout out. Raul Trono, hello po. Kaya Mr. Timeout, hello. Nelly Javier, Chat La Chica, Ate Josephine Enverso, hello po. Ayan, at nandyan si Joy, shout out kay Joy. Ate Lina Biaboga, hello po. So, ayan, Ate Marites Sodsod, gandang morning. Ayan, hello po. At, shoutout din kay kaila Ate Jennifer Traylor, kay Nanay Maria Peters, kay Nanay Aida Letonen, kaila Kuya Jarly Jarap, yan. At, shoutout din kay Kuya Brad Puet. Ayan, hello po. Shoutout din kay Ate Betsy A, kay Missy Tatsi, kay Ate Rachel Go, kay Ate Ohelea, Ate Kiko Chan. Hello po sa inyo. Ayan. Nelly Pesquera, hello po. Joker, shoutout. Ayan, at meron ako ipapadinig sa inyo na audio. Audio na lang. Kasi
baka mamaya eh madali tayo ng ano eh ng copyright. Yan, shout out kay Ate Esmi. Yan, Ate Esmi, shout out sa iyo ha kung nakikinig ka. Yan kay Nanay Emelita Hader at kay Nanay Maria Victoria Bautista. Hello po. At kay Carla Weaver, Kuya Pipi Ray, Nanay MC Torres. Kaya Kuya ano pangalan nito, mga kalutis ko. Kuya Rod Samson kasi yung isa yung vlogger. Nakalimutan ko yung vlogger na kaibigan natin. Bugbog Cisco sa Sayaw with his family. Ayan. So, Melinda Sario from Singapore. Hello po. I miss bargain shopper. Natasha Wahlberg. Hello po sa'yo. Nay Susan Muto. Hello din po ah. Kay Ate Amboy Wally, Ate Ana Banunay at Kuya Rick Natividad. Hello din po. Ate Nilda Croy. Yan, hello po. So, eto, meron tayong nakachat na isang topic natin, Isponyan. At ang sabi nga niya, eh, hindi daw po totoo. Kasi nga po, si Yorme ay meron silang GC kung saan na nakakapag-usap sila. So, hindi po totoo na nagulpi si Yorme at pinabulaanan nga din po ito. At alam niyo yung parang sinasadya ng kampo ni Yorme na hindi mag-post sa TikTok or sa YouTube or sa kanyang Facebook page na Isko Moreno Dumagoso ng anumang picture para ano ba, para lalong mabuwisit itong mga nag-aabang sa sinasabi ng pagkakagulpi ni Yorme. Eh, hindi totoo yan. At malabong magulpi ang isang Yorme kasi si Yorme ay maraming kasama. Ang lalaking tao ng kasama ni Yorme. So paano magugulpi ang isang Yorme sa Paris? Kasama pa yung black belter na asawa. Tapos ngayon, meron akong ipapadinig po sa inyo na audio. Video to na in-upload ng isang vlogger na makaleni. Ayan. So, hindi ko to kilala. At habang ako nagtitingin ng ano ng mga video kahapon, eh dahil nga syempre tayo ay makayorme. Lumabas yung may hashtag kasi na Isko Moreno. Kapag nag-search ka na Isko Moreno. Excuse me po. Pag nag at ayun, nalalaglag ako. Ayan. Kapag po nag-hashtag ka ng Isko Moreno, tapos pag nag-post ka or nag-ano ka, nag-tawag dito, yung ikaw ay kapag ikaw ay nag-search ng Isko Moreno, lalabas itong mga ano na to, itong mga maka-isko na ito. Hello! Ayun si Hazel. Nakita ko si Hazel. Ayan. Andito kasi ako sa bayan ni Hazel. Yung tinulungan natin noong nakaraan. Ayun, ayun. Si Hazel yon, yung naglalakad na yun. Ayan. So, nakita ko to. Lumabas siya sa aking YouTube homepage. Ayan. So, ito po ay isang makaleni na vlogger. At okay lang sana kung nagre-reaction lang siya sa mga sinasabi ni Percy Lapid or nagre-reaction lang siya doon sa post na kanyang nakita. Ang masama, yung kanyang opinion. Okay lang naman tayo magbato ng opinion. So, dyan siya kumikita sa opinion niya. Ako rin, kumikita dahil sa opinion ko. Pero sana, diba, yung medyo yung makatotohanan naman sana yung opinion. Hindi yung porke gusto mong kumita, magbablog ka na lang ng kung ano at wala ka nang pakialam kung masama yung maging opinion.
ng iyong isipan. Ate Missy Tatsi, hello po. So ito yung ano, ito yung video. Ipe-play ko po ng ano na lang, ah. Hindi ko na siya iaano. Hindi ko na po siya ipapakita sa inyo. So basta ipe-play ko na lang siya para hindi tayo makasirat. Sarado. Pinatutuhanan ng dalawang Pinay na saksi sa pambubugbog ng mga Romanians kay dating Manila Mayor Isko to join Isko Moreno. Naman pala may patunay mukhang totoo talaga itong balitang to. Ayun, may patunay daw. So, sa tagal ng issue na ito, siguro mga 5 araw na lumabas itong balita na si Yorme daw ay ginulpe sa ano, sa Paris. Siguro mga 4 days ago na itong issue na ito. Hanggang ngayon, wala pa po tayong makitang patunay na si Yorme ay nagulpe. Hanggang ngayon ay wala silang maipakitang patunay na si Yorme ay may black eye o mayroong video na ginugulpe si Yorme. Kasi yun lang naman ang makakapagpatunay. Talagang kapag mayroon akong nakitang video na si Yorme ay ginugulpe, ay maniniwala ako. Pero di ba hangga't walang maipakitang patunay at puro paninira lang ang sinasabi, ginagawa at binabalita ng mga kung sino-sinong vlogger, eh hindi talaga yan totoo. At para sa akin, ito ay ginawa lang malaking issue ni Persing Tanga, kasi nga po eh bobong-bobo talaga magbalita to at galit na galit kay Yorme. Galit na galit to kay Yorme si Persing Tanga eh. Pinaiden na agad tumawag si Umanong sa MTC para magmulungan ang dating bold star. Medyo natawalan tayo dun sa ang dating bold star. Ayan, ang dating bold star daw. Kita nyo yan kung gaano ka, ano, ka over, ka OA. Yung talagang gusto lang mang-inis, manira at manggago nitong vlogger at mga kung sino-sinong mga tamulmul na ito. Kasi nga, isang ka ba naman nakakita na naging mayor na't lahat eh, tatawagin mo pang ano, tatawagin mo pa na dating bold star. Ngayon, ito po yung post sa ano, ito yung post sa FB. Ito po yung post sa FB na binabasa ni Tamulmol. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung binabasa niya sa FB. Okay. Edit ko para ano, makita niyo. Tama, kung totoo dapat may video imposibleng dinapunan ng dalawang Pinay. Ayun nga po. Siguro yung report ng dalawang Pinay, baka ano lang naman po yan. Nakakita lang ng komosyon dahil nga syempre kilala nila si Yorme, pinicturan dahil nga ang ayun nga po sa ating information na nalaman eh meron nga pong gustong mambudol sa pamilya ni Yorme. Ngayon dahil nga syempre si Yorme ay madaling makaramdam ng kumbaga na alerto si Yorme eh. Ma-alerto to. So para hindi mabudol ang kanyang pamilya eh umaksyon si Yorme siguro. Sinita niya yung ano, kaya nakatingin siya doon sa lalaking malaki katawan, baka sinita niya. Baka sinita niya kaya ganoon. So kung titignan niyo yung merong litratong inilabas eh parang kung titignan ko parang ang si Yorme ay merong kausap o merong parang ano, parang merong sinisita. Pero wala naman dyan na picture na nakadikit ba yung ano, yung kamaunong tao kay Yorme. Walang ganun. So ito po yung binabasa niya nga nung tamulmol na nagla-live. Ayan. Okay. Pinatotohanan ng dalawang Pinay na saksi sa pambubugbog ng mga Romanians kay dating Manila Mayor Isko Moreno. Isang Pinay din ang agad tumawag di umano sa embassy para matulungan ang dating polisya. Kita nyo kung gano'ng kabobo yung nag-ano, yung nagulang manira na ito. Ginugulpe, kumari merong isang Pilipino, ginugulpe doon. Tatawag ka sa embassy.
ano magagawa ng embassy? Diba? Sa aking ano lang, sa aking obserbasyon lang, isang napakalaking kabubuhan po yung sinabi nito na tumawag daw po sa embassy yung isang Pilipina para sa kluluhan si Yorme. Aba, eh kapag ikaw ginugulpi ka sa ibang lugar, ang unang-una mong syempreng lalapitan, pulis. Ang unang-una mong tatawagin para ikay tulungan, pulis. Diba, hindi embassy. Ano magagawa ng embassy? Diba, nakita nyo, napaka ano lang talaga. Ito ay plain and simple na paninira lang talaga. At ito po yung retrato na sinasabi na si Yorme daw po ay nagulpe. Yan. Ayan na yung picture na pinakita nitong si Percy Lapid. At meron ba tayong nakita diyan na ginugulpe? Si Yorme ba ay mukhang ginulpe diyan? Ha? Si Ma'am Dainey, ayan, nasa harapan. Ha? Tapos meron isang kasama, si Yorme. Ha? Andiyan yung anak niya. May mga kasama si Yorme, so paano magugulpi si Yorme diyan? Diba? At imposible namang walang pulis na nakatingin diyan. Kaya talagang ito, plain and simple na paninira. Ang masama, wala silang maipakitang ebidensya sa kanilang paninira. Kaya patuloy na sila ay sinosoplak. Patuloy na sila ay nasosoplak nitong mga pangyayari na ito. Kasi nga po, wala silang maipakita kahit isang patunay. Diba? Ito, maliwanag na maliwanag yung pagsasalita ng bugbog sarado na yan. Nilagay pa yung picture ni Yorme na yung naiyak siya noong inopen niya yung condominium. Diba? Saan banda yung nagulpi dyan? So ito, ipagpapatuloy ko po itong sineshare ko sa inyo, yung pinapadinig ko sa inyo. Okay, ito po yun, diretso natin. Kayo talaga, pwede naman mag-stick na lang dun sa dating Manila Mayor. So anyway, ito ba may katotohanan? Ang totoo eh, dahil may mga patunay po talaga, marami na rin tayong nabasa ng article. Yun. So itong bobong vlogger na to, wala ding tinu sa sarili katulad ni Percy Lapid. Bakit? Aba, marami daw patunay. O ano ba yung patunay na sinasabi niya? Article. Saan ba nakuha yung article kay Percy Lapid? Si Percy Lapid ba ay mayroong pinakitang patunay na si Percy Lapid ay may inilabas na video na pinapakitang si Yorme ay ginugulapa sa bulpe ng mga Romanian? Itong si Percy Lapid, napakagaling pong gumawa ng istorya nito. At sinasabi pa nga nito na si Yorme daw po ay mayabang, maangas, kaya daw po siguro naangasan yung mga Romanian. Pero ang pinakatotoo nga daw po talaga nangyari dyan, merong mga budol-budol doon sa Paris na gustong budulin ang pamilya ni Yorme. Hindi sila makakaporma kay Yorme kasi si Yorme, laking Maynila yan, laking Tondo yan. Lahat ng panggagancho at pang-scam, alam niyan kasi naranasan niyan kung paano makita niya yung mga tao na nang-scam. Kapag ikaw lumaki ka sa kalye, makikita mo, malalaman mo kung ano ang mga style ng mga nambubudol. Kaya alam ni Yorme kung ano ang style ng mga nambubudol at yun nga yung gustong mambudol sa kanyang pamilya. At sa ngayon, tignan natin kung ano ba ang reaction ng mga netizens dito. Ito, wala siyang pinakitang katibayan na kahit ano na si Yorme ay nagulpe. Mukhang maraming nasobra sa campaign funds, kaya pasyal-pasyal na lang. Hindi ba pwedeng dahil sa 24 years ng pagtatrabaho ni Yorme sa gobyerno ay malaki ang kanyang naipon, tapos may negosyo ang kanyang asawa, artista ang kanyang anak, ha? maraming tao ang nagmamahal sa kanya. At kung bigyan man siya ng pera para siya ay makapag-Europe, ha? Hindi ba pwedeng yun ang dahilan kaya nakapag-abroad at nakapag-around the world o nakapag-around the Europe?
ay dahil sa maraming nagmamahal sa kanya at siya ay merong sariling pera, hindi ninakaw sa kabanambayan. Hindi naman siguro masamang reward mo yung sarili mo. 'Di ba? Hindi naman siguro masama na after ng iyong mahabang panunungkulan, bigyan mo ng time ang iyong pamilya, tapos sa napakagandang Europa pa kayo pupunta. Diba? Hindi ba pwedeng dahil sa maraming pera si Yorne? Ha? Artista. Nagsimula sa artista. Model. Kumikita na nga million-million kapag mo model. Hindi ba pwedeng doon niya nakuha yung perang kanyang pinag-a-around the Europe ngayon? Diba? Vlogger na ano to eh. Marites na marites tong tangang to. Yung sinasabi ko dati na kahit yung mga supporters na itong Cisco Moreno, matindi rin kung ba't yung sensitive nila yung lalo. O, di gumaganti ka. O, di alam mo, yung bibilihin mo, kaya yan hindi nanalo. Kasi lugaw. Lugaw na lugaw. Walang napatunayan, walang nagawa. Panahon ng kampanya, si Yorme ang pinaka angat na angat ang mga achievement at nagawa sa Maynila. Pero yan bang bitileni mo? Meron bang lumabas man lang o lumutang na napakagandang nagawa niya noong siya'y nanunungkulan bilang congressman? Wala nga nagawa yung bitileni niya. Hindi ko nga naramdaman yung pagiging vice-presidente niya. Naalala niyo po yung pumunta ang family ni Maybelline sa New York para sa graduation ni Jillian. Talagang napakarami na yung pumunta. So eto. Talaga namang pumunta ng New York yon si Maybelline para magpasarap lang doon. Yun naman talaga ang ano nun. Panahon pa yan ng eleksyon, di ba? Siyempre, magpapasarap din siya doon. Si Yorme, nagpasarap din. Bakit? Wala naman siyang activity. Wala naman siyang gagawin sa buhay niya. Hindi naman na siya mayor ng Maynila. Wala siyang obligasyon. So, anong kanyang gagawin? Di, siyempre, magpasarap. So, kung nagpasarap si BP Lenny, kasama yung kanyang anak, ano naman problema? Wala naman bumatikos dyan kay BP Lenny. Ala ko matandaan na ispon niya na bumatikos kay BP Lenny. Mga Marcos Jr., marami bumatikos dyan kay Lenny. Pero maka ispo, wala akong alam. Ganti-ganti, bobo talaga, no? Kasi ganihin sa ibang lugar ang kaya mga... Ayan. Walang pagpansin sa kayabangan mo dahil sanay at alam na ng tao ang ugali. Hindi nga sa'yo. Pero alam niyo, na talagang mabubig sarado itong si Isko Moreno. Alright? Pero hindi pa rin kasi may kumuha ng mga netizens yung mga ganitong komento dahil nakita nila kung gaano nga talaga kayabang itong si Isko Moreno. Mayabang naman daw talaga si Yorme. May pagyayabang man eh. Ako nga, nung binabasa ko yung achievement ni Yorme, nung namimili ako ng aking support ang presidente, tinamad ako na magbasa ng kanyang mga nagawa o kanyang mga achievement, mga kanyang pinatupad sa Maynila, yung mga tablet na kanyang pinamimigay, mga ayuda at mga ayuda tapos mga tulong sa ating mga senior citizens sa Maynila. Yan ha. Yan ang mga nabasa ko. Tinamad ka po ako. Kasi napakarami. Kaya sabi ko, nitong nakaraan talagang eleksyon, ang pinaka most qualified na presidential vote ay si Yorme. Hindi lang talaga nanalo si Yorme kasi mahirap lang siya. Wala siyang pera. Wala siyang pambili ng boto. I hope Yorme will take action. Buhay naman mag-demolition team. This time dapat patulan ng mga yan. Sana nga. Napakaano po talaga lang nito. Okay.
Isko Moreno. Yeah. Ano po yun? May nag-chat sa akin. Isko Moreno. Isko Moreno. Okay, tuloy pa natin. Ah, Ate GQ, hindi ko po ito kausap. Vlog po ito ng isang makalemi na vlogger. Hindi ko masyadong isipin niya pang tao. Basta meron kang kakayahan, may kaya kang patunayan. Eh, marami namang napatunayan na si Yorme. Ah, maraming nagawa si Yorme. Napakarami. In 3 years time. Slightly okay lang. Pero again, wala pa rin po talaga tayong karapatang mag-ibang kahit tayo po ay nasa taas. Diba? Totoo yan. Kasi si Yorme, yung pagiging ano niya, ay teka, dadaan. Kasi si Yorme, yung pagiging laking tondo niya, daladala niya hanggang ngayon. Kita niyo naman kapag magsalita yan sa Bedli, sa Nanka, di ba, pa ano la, yung kumbaga yung salita niya talagang salitang kalye, pero ginagamit niya in a respectful way. Yung kanyang pagsasalita, eh ginagawa niya lang yung pagiging natural niya at hindi trying hard yung dating sa kanya eh. Pag si Yorme nagagawa ng ganyan, o, tingnan nyo. Kunwari, si Lenny ba magsalita ng ganyan, di ba? Hindi bagay. Ngayon kay Yorme, nagmumukha siyang mayabang sa paningin ng iba kasi nga, ang dating ni Yorme, eh, maano eh, ma... yung parang ano, parang mabilis kumilos, di ba? Mabilis kumilos, tapos magaslaw yung dating niya, yung masang-masa ang dating niya. Kaya nga akala ng iba, eh mayabang si Yorme, pero hindi yabang yung pinapakita na yun ni Yorme, hindi yabang yun. Hindi yabang yun at walang ano, walang pagyayabang dun sa kanyang ginagawa, kundi siya ay isa siyang ano eh, grown up man. Pero hindi nawala yung kanyang pagiging ano, yung kanyang pagiging makamasa. Tumaas ang kanyang posisyon, nagkaroon na siguro yumaman, nagkaroon ng mapagkakakitaan na maayos, legal. Kaya ang kanyang ano, ang kanyang dating, kung titignan niyo po, ay siya ay ano, siya ay yung ano siya, makwela kasama, makwento. Di ba naalala niyo ako, ilang beses ko siyang nakasama, nakita, na sumama ako sa kanyang mga kampanya. Ibang klase ang ano nito, ang charisma ni Yorme. Para sa akin, hindi kayabangan yung kanyang ginagawa, kundi yun yung natural niya na nagmumukha siyang mayabang sa iba. Kasi nga po, lamang siya eh, sa totoo lang, lamang siya sa lahat. Angat ang kanyang mga nagawa, angat ang kanyang aura dito sa mga tao nito. Yun ang ano, yun ang totoong nakikita natin dyan kay Yorme. Ate Antanaka, ako naman natawa ko sa kwento na nabugbog si Yorme. No, kita niyo. Ang bobo ng comment. Bobo, no? Kita niya, binabasa niya yung mga bobong comment ng bobo. Ayan. Totoo daw mayabang si Yorme. Totoo daw mayabang si Yorme. Kasi marami talagang may pagyayabang si Yorme. Eh, yung BP Lenny mo, ano ba may pagyayabang niyan? Kaya lang naman nakilala si Lenny Robredo dahil sa Robredo. Dahil namatay yung kanyang asawa, Robredo. Daladala niya yung apelido ng asawa, Robredo. Pero kung eto ba si Lenny, hindi namatay si ano, si Jesse Robredo, tapos siya ay papasok sa politika. Tingin niyo mapapansin tong si Lenny? Hindi. Kaya nga tinawag na lugaw, 'di ba? Dahil ampaw. Kita nyo, napakabobo nito, no? Okay, accepted na talaga mayabang ka. Pero kung
mag-angas ka sa ibang lugar, abay, kahit sino ka pa, hindi ka talaga sasantuhin ang mahal. So, yun ayan yung ayan oh. Hindi po talaga magandang magyabang. Hmm, di ba? Kahit na isipin mo nga na superior ka pa sa mas nakaralamin. Ang pagyayabang po talaga ay walang patutunguhang mabuti. Alright, so ipagdasal pa rin natin na ang kababayan natin na si Isko Moreno, diba, ay magkaroon ng pisisya kung bakit nga ba or dito sa incident plastic na alright, pero dito plastic. Ay nabasa ang balita na Isko Moreno ay black belter, eh siguro hindi din talaga umoga. Ang lalaki ng mga Romanians. Anyway, sabi niya din. Kita nyo, eh wala ka nga maipakita na ano eh. Wala ka nga maipakita nga katibayan na etong si Yorna ay nagulpe, pero ikaw assume na assume ka talaga. Diba? Assume na assume eh. So, doon pa lang sa embassy Malina kasi dapat mga pulis ang unang pupuntahan, Lola Beth. Yan nga po yung sinabi ko kanina, Lola Beth. Kaya nga napakalaking kabubuhan po ang pinagsasabi nitong bobong vlogger na ito ni Lenny. Yung interview mo, save mo, sinasabi, pwede yan, libel case at GQ. So, Pons Reaction Channel, kabobo naman yan ang nag-reaction na yan kasing bobo ng amo nila. Na Emelita Lopez, yun nga mga friends ko sa fitness course, di naman talaga mayaman pero nakapag-tour sa Europe before pandemic. Ate Mucha Salibio, good morning po. Ate Mirna Alsona, wala sa kandidato ng mga presidente na nakagawa ng tulad ng Yorme natin. Sarap talaga banata ng mga mukha niyang mga fake news. Yan nga po. Ate Mucha Salibio, yan, shoutout po. Ate Gikit ulit, mga character assassin yan para si Ryan Cisco kasi threat siya sa elitista. Remedios Castillo, walang masama kung mag-relax, deserve ni Isko at family niya. Tama po. Okay, shoutout at Miss Tati Azile, wala na sa politika yung tao, sinisira pa rin po ang bitter ng mga walang niya. At yung Mirna Alsona, naku, kahit malaman ni Yorme yan, di niya papatulan yan kasi iba isip ni Yorme, malawak din mga yan, papansin mga yan, sigurado. G-cute, dinaya si Yorme, binili mga bobotante. Mucha Salibio, wala naman ako makikita ang mayabang si Yorme, kasi sinasabi lang niya ang ibang achievements niya, hindi nga lahat kinopost niya. Kung mayabang talaga si Yorme, di pinost niya na nasa 100 million pesos na yung naipamigay niya sa charity, yung mga kinita niya sa mga advertisement na kanyang ginagawa sa kanyang pagmo-model, edi sana pinost niya na yon. Na ate, Nay Dolores Magante, Mac, totoo ba yan o fake news? Fake news nga po. Okay. Alice Santa, hello Makmakita, Alice watching from Toronto. Dapat to New Yorme yan, invasion of privacy. Dapat i-report mga yan. Okay, Mac, ang lakas ng sound. Pasensya na po kayo. Wala po ko sa studio ko. Reynaldo Capin. Ayan, Nay Linda Lopez. Hello po. Okay, kapal ng mukha ng vlogger ni Lenlen. May isa pa yon, Percy Lapid. Napaka fake news. Picture lang binigyan na ng kwento. Hayaan nyo. Diyos magpaparusa sa mga yan. Eh, kaya lang nga po marami pong bobong naniniwala. Yan. Ate Charlotte Lobarbio, shout out. Ate Amboy Wally, reaction video po ang ginagawa ni Makmak. It's not a waste of time. Oh, Kuya Bert and Mil, walang pambubugbog na nangyari. Shooting lang yon, body double yon, hindi si Yorme yon. Renan Palakino, hindi nila tanggap na namumuhay ng tayo ngayon si Yorme kasama ang pamilya. Tama po. MC Salamanca, hello po. Ate Antanaka, kung ganyan, kagwapo pa rin pag nabugbog. Aba eh, pabugbog na yung mga gusto gumwapo. Huwag mo na patulon yan, bobo, mababa ay mo. Oy, Joriel Capitana, shoutout. Okay, shoutout ha. Manaumay na nga mga tao sa mga news ngayon about kay Lenny. That's your mess plan. He's very responsible, win or lose, to be a good public servant and a good father. Model of his own family and a father figure for all. Azilay, shoutout ha. Pinira Vlog, good morning ma. Kingit sila kay Yorme kasi madaming natatabi, kadaming nagawa ni Yorme. Ganun pa ang hasga nila. Ayan.
Siyempre, hindi niya pangulo si Yorme, kaya mayabang. Si BBM tahimik lang kasi wala naman siyang kasing ipagmayabang kasi walang nagawa. Kaya magtataka pa ba tayo? Kaya dami galit sa Dilawan, kaya nakakabalik din mga pulahan eh. Inabuso din nila. Noon nasa posisyon sila, mas lalo dumami ang mahirap, makupad ang gobyerno, ginawa ng mga Dilawan. Kasalanan ni Noy Noy. Royland Vlog shoutout. Ayaw talaga magpaawat ni Tandang Bukluwan. Lin Kabatana, hello po. Okay, Nailaya Jain. Dapat dyan kay Lapid nireklamo eh. Kapal ng mukha watching from Isconian, Hong Kong. Hello po. Kuya Rainier Miranda, hello po. Nakakatawa yung mga comment ng Pinklawan dyan sa content nung Lapid na yun. Paniwalang paniwala, eh mga tanga lang sila. Ingit pa rin sila hanggang ngayon kayo. Ito po sa totoo lang, kung si Yorne din po ay nagulpe talaga sa Paris. Dapat hindi yan nakaligtas sa ano, sa GMA News saka sa ABS-CBN. Eh bakit walang balita ang GMA News at ABS-CBN patungkol dyan? Diba? Ay nako, kaya talagang ito po medyo may malaki pong kabubuhan talaga tong vlogger na ito kasi nga po ala eh. Talagang an sila, talagang sobra-sobrang paninira ang gusto nilang gawin. At tama yan, Ate Mirna Alsona, yung mga vlogger na pula at pink, di sila talaga tumitigil, grabe. Okay, hello Makmako, nakita ko sa vlog nakakamping na si Naya, nabugbog daw, sabi niya, para totoo yata, sabi ba naman, nag-comment ako, sabi ko fake news. Ang sabi niya, mukha daw totoo kasi marami daw article. Bobo, dapat diba kung ikaw maniniwala sa isang pangyayari, dapat nakikita ng mata mo. Dapat nakikita mo, naririnig mo kung ano yung mga pangyayari. So kung bago mo sabihin na totoo yung isang bagay, dapat merong patunay na video. Eto, merong litrato. Pero yung litrato, walang nakagano na, mukha, na litrato na natapak si Yorme. Diba wala namang kamao na nakaganyan sa ano ni Yorme, sa mukha ni Yorme. So nasang banda yung sinasabing totoo. O, tapos na eleksyon, dami pa din fake news. Eh syempre, kasi nga syempre ayaw nila na makabalik ang isang Yorme sa panunungkulan. Kasi kapag nakabalik ang isang Yorme sa panunungkulan, para na naman silang mga patay gutom sa lakas, sa kapangyarihan at sa pera. Kasi itong kaya naman talaga din kinokontra si Yorme itong mga taong ito kasi meron silang mga pansariling interest, meron silang mga ano, meron silang mga siguro, meron silang mga pinagkakakitaan na nasagasaan ni Yorme. Diba? Ate Alice Santos, shoutout po ah. Kundi fake yan, pinarating na nila sa ABS-CBN. Eh, alam naman nating sanggang dikit nila yan ng eleksyon. Tama. O, Dolores Canlas, kaya hindi matahimik ang mga kasi alam nila malakas isko. Ah, kaya hindi matahimik ang mga pulahan at Dilawan siguro, no? O, Naimira yan, Nagida, hello po. Napakasaklap lang talaga ng buhay ni Yorme. Piruin mo, alam mo yung sarap-sarap ka sa buhay mo. Yung ikaw eh, nag-e-enjoy kasama ang pamilya. Samantalang ang daming asong putak ng putak sa kung ano ang ginagawa mo, di ba? Yung saklap ng buhay ni Yorme. Napakasarap ng kanyang ginagawa, di ba? Masaklap na masaklap ang buhay ni Yorme. Kasi kahit na siya eh... nagsasaya sa ibang lugar, sinisiraan pa rin. Diba? Ate Francesca Zamora, Isko is living a wonderful life. Let them be jealous. So, diba? Kaya nga po, inggit na inggit siguro itong mga hinayupak na to. Kasi napakasaklap ika ng ginagawa ni Yorme. Saan ka ba naman nakakita? Natalo sa pagka-presidente, pero napakasarap ng buhay ngayon. Si Yorme, sa totoo lang, si Yorme yung ngiting panalo eh. Si BBM, pag nakita mo, laging nakasimangot. Laging, ano, hindi namangit eh, sa bigat ng problema ng bansa.
ito, bitterness has no place in Isko's life. Ba, shoutout tayo ha, Ma'am Francesca, shoutout po. Ito talagang purong paninira na lang to, kasi nga po si Percy Lapid ang nagsimula nito eh, yung bobong matandang vlogger o newscast, ano ba tawag yan, reporter kuno, ha? Na ano to eh, malaki ang galit kay Yorme, kasi meron akong nabasa na sinasabi na meron daw pong isang kumbaga parang illegal na pinagkakakitaan itong taong to, kaya daw po ganyan na ano, ganyan na kumbaga nasa gasaan doon sa Luton. Yan, meron po mga nag-comment yan dito na basa ko nung nakaraan. Sinasabi po eh, meron daw parang pa ano ba? Tong, parang ganun tong. Itong si ano, si Lapid. So ang nakakatuwa dito, alam niyo yung parang asong ulol na putak ng putak. 'Di ba? Eh, sa sobrang stress ni BBM, ayun, bumuhirit kagabi kasama senador. Binuhos lahat ng stress niya. Ganyan talaga mahal ng Panginoon ang mga kumikita. Attack and collect yata yan si Percy. Waiting na bayaran siguro. ACDC, attack, collect, defend, collect. So, yun nga po. At yan nga po yung ano, yung pagkakakilala sa kanya. Yan yung mga nababasa natin patungkol sa kanya. Yan yung ano, yung nakikita natin dito laban kay Percy, mga sinasabi ng mga tao patungkol dito kay Percy Lapid. At eto nga daw po, ano talaga to? Kumbaga hindi ka daw talaga titigilan ito. Yan po ang sinasabi niyang mga nababasa ko sa mga comment. Hindi ka daw po titigilan itong si Percy Lapid hanggat hindi mo siya pinapansin at hindi niya nakukuha ang kanyang gusto. Ayan. Hello po, Unrim Channel. Hello, bitter yan si Percy Lapid. Solid Isconian watching from Macau. Oy, naku, kamusta po kayong mga nasa Macau ha? At balita ko, meron ulit kayong ano dyan, parang lockdown. Nako, sana naman eh maging maayos na. At dun sa isang balita ng may nag-video na taga Macau, merong itata namimigay ng ayuda na tindahan eh, nag-aagawan daw po yung mga Pilipino dyan dahil nga daw po sa hirap ng buhay, yung iba walang trabaho at naninirahan ng sarili nila, yung daw iba wala nang pangkain. Kaya mag-ingat po kayo dyan ha. feeling ko inumpisa na nila talaga si Ryan si Yorme. Nakakainis, kala ko pulahan ang gagawa kay Yorme niyan. Pare-parehas naman po, pulahan, dilawan, pare-parehas naman pong may mga paninira na ginagawa. At sila nga po ay hindi sila mapapanatag hanggat mayroong isang Yorme na kahit na nagsabi ng retire na siya, hindi na siya papasok ulit sa politika. Natatakot sila na baka si Yorme ay maudyukan ulit na kumandidato, bumalik sa politika. Dahil nga po, sila po ay mga matutulongge na naman. Diba, LCJC? Di pa nagbabago si Percy, konti na lang birthday sa lupa. Pag may nanapak, may naiinggit. Pag pinalayas, may naiinis. Tulad ng dating Pangulo. Elinita Polmitan, hello Makmak, good morning, watching from Saudi, shoutout po ah. At Elita, Lina Permisa, kung nabugbog si Yorme, malamang laman na siya ng mainstream media, tama po. At hindi yan makakaligtas sa ABS-CBN, sa GMA, makakaligtas dyan yan. Diba, lalo pa kung Paris pa nangyari. Marlin Trigero, hello po. Dapat yan kasuhan para tumigil sa kakapitak. Alam nilang malakas si Yorme sa susunod na halalan. JC. So yan, nanonood ako dati dyan before filing ng candidacy. Nasabi niya sa live niya, total din mo naman ako tinuturing na kaibigan, tinutukoy niya si Yorme. Oh, okay. Cherry Celestra, hello po. Clara Cristobal, Nailedia Jain, hello po.
Kay Mitzi, wala pa din akong nakikitang rason para masira si Yorme. In fact, habang nakikita ko ang mga ginagawa at naririnig na ibang politiko ngayon, lalong bumabango si Isko Moreno Dumagoso. Good afternoon. Ayan nga po, Mitzi, kasi syempre, the more na nakikita nila kung gaano kapalpak ang ang ating gobyerno ngayon, palpak ang pamahalaan at maraming kakulangan, mabagal. Diba, syempre maaalala at maaalala nila ang isang Yorme na alam nila na kapag may problema, action agad. Kapag mayroong kailangan gawin, kilos agad. Diba? Si Isko ang top of mind choice ng lahat ng botante. Kaya pag mag-decide si Isko na comeback sa 2025, sure win yan. Sana nga po. Yan Kuya Rainier Miranda at ito pa, nagtayo sila ngayon ng panibagong studio. Ang mga tansong vloggers, magbabalita sila kahit fake news amo nila. Ha? Talaga? May Marilyn Orig, sa dami ng nagawang mabuti niyo, may English kitang mga basher at speaker na so longest. Yan, Sir Martin, tungkol sa video, yun yung mga pasaway na BBM, kaya ganyan ayaw ng disiplina. Ilan lang yan sa mga nawalan ng work at kasalanan nila yan kasi karamihan ng mga nag-work sa mga hotel casino. Pinky Bes, ayan, hello po. Good morning. Good morning. Good afternoon na po rito sa Pilipinas, ha. Kung nasan man po kayo, eh, magandang araw po sa inyo. Ate Mitzi, ito yung sinabi ni Mitzi. Sa totoo lang, ha, Mitzi, alam mo, ay, nagdilim na nagdilim. Alam mo, Mitzi, marami talagang eto din naman, di ba, syempre, wala namang perfectong namumuno, walang perfectong presidente, walang perfectong gobyerno, walang perfectong administrasyon. Kahit nga kay Tatay Digong, di ba, medyo hindi maganda ang imahe ng ating bansa nitong panahon ng ni Tatay Digong. Hindi maganda ang imahe nitong si Tatay Digong sa ilan nating mga kababayan. Diba? Yan naman ang katotohanan. Di ngayon, syempre, itong nangyayari na ito kaya Marcos Jr. Eh dahil din nga sa hindi rin siya perfecto na ano na presidente. At maraming pagkukulang, marami ring kumbaga mabagal. Ngayon, itong kung si Yorme ang nanalo, tingin ko meron ding masasabi ang mga pulahan at dilawan. Katulad natin ngayon, tayo, mga Iskonyan, may nasasabi tayo dito kaya PBBM. So, meron man tayong masabi kay PBBM, tingin ko, mas matindi ang masasabi natin kay PBBM kesa kay Yorme. Kasi kung si Yorme ang ating presidente ngayon, siguro hindi pa man lang siya nakakapanumpa bilang presidente, eh meron na tayong maririnig na naka-ready na kanyang ano, kanyang DOH secretary. Maingay, maingay. Hoy, nako, scintillating star. Thank you po. Scintillating star, nung nakaraan nagpakulay ka pero patapos na ako. Salamat ha, salamat po sa iyong pakulay sa akin ha. Thank you. Ayan, so hindi ako zero ngayong araw na ito. Salamat po. Nanay Dalki, hello po sa'yo. Ayan, Nanay Idol Etonin, hello po ah. Maganda nga pong makmak sa isang banda, maganda yan na parating na pag-uusapan si Yorme. Para kung sakali na kumandidato ulit siya, kilala na siya, yaan nyo na si Lapida, malapit na kainin ng lupa yan. Okay, Ate Mayat Bogay, shoutout po. Ayan, so yan nga, kung si Yorme din na naman ang presidente, syempre may masasabi din ng mga pulahan. May masasabi din ng mga dilawan na sana si Lenny ang nanalo, sana si si BBM ang nanalo, di ba? So ganun lang din tayo yung ating mga nasasabi ngayon kasi nga po nakikita natin ang kaibahan
ng pamumuno ng isang Yorme Isko Moreno sa Maynila at ng pamumuno ng nitong mga nakasabay niyang presidensya ball sa kani-kanilang lugar. So si Yorme, ang Maynila ay nagawa niyang makapasok sa best cities in the world. Samantalang itong ating pangkasalukuyang presidente, eh hindi man lang niya nagawang number one probinsya ang Ilocos o tumaas man lang ang naging ano ba, first class province man lang ba ang ano, Ilocos, diba? Sana kung kanyang pamumuno. Diba? Wala eh. So, kasi lamang na lamang talaga si Yorme sa mga nagawa nitong panahon ng kanyang panunungkulan sa Maynila. Marami tayong nakita. So, kaya ang ating tiwala kay Yorme ay sagad talaga. Sagad sa langit ang tiwala natin sa kanya dahil alam natin na ang isang Isko Moreno ay may kakayahan. Kaya kung titignan sa ibang ng ibang tao, mayabang. Pero ang totoo, abot-abot ang kanyang kakayahan dahil marami siyang kayang gawin. Maraming kayang gawin ng isang Yorme na hindi ginawa o hindi kayang gawin o hindi nagawa ng kanyang mga kasabay na presidensya doon. Sa mukha na lang itong si VP Lenny. Naturingan kang vice president pero nagpatuta ka lang, di ba? Parang nagpatuta ka lang sa mga elitist eh. Diba? Kaya ngayon talaga lutang na lutang ang magagawa nitong si ano si Yorme. Lutang na lutang ang mga nagawa at magagawa at kayang gawin ni Yorme dahil nga po nakikita kahit naman yung ano yung mga makamarkos, ha? Uulitin ko ulit ito, ha. Doon sa isang GC merong mga makamarkos na nadidismaya sa kung ano ang performance ni Marcos Jr. nitong last month, yung kanyang first month. Maraming merong nadidismaya sa kanya lalo na sa mga desisyon. So actually, ito nga si unang-unang nga nadismaya dito sa palagay ko, ha, itong si Tingting Pinoy kasi nadismaya siya sa pagkakatalaga nitong si Pastrana. So, 'di ba, inalmahan niya ni Tingting Pinoy na eventually ay binawi ni PBBM. Ewan ko lang kung totoong binawi, ha, yung pagiging general manager nito ng PTA, Philippine Ports Authority. So, kung totoong binawi to, ibig sabihin na kuryente siya kay Tingting Pinoy at siguro na ano siya, nabahala siya dahil nga syempre iba ang ano eh. Iba yung banat ni Tingting Pinoy noon Executive Secretary Rodriguez dahil pinapatanggal ng isang vlogger ang isang Executive Secretary. Kita niyo naman yan. Diba? We need new breed of leaders, active, young, and visionary. Eh, kaya lang, ang pinili po ng 31M ay tamad, mabagal, at hindi madiskarte at hindi alam ang pakiramdam ng isang mahirap, kaya po babagal-bagal ang ilos. Ilang bansa na napuntahan ko kilala pangalan Marcos bilang isang korap na politiko. Party boy kasi, Kat Mingson. Oh, so kung yun ay work of truth, ibig sabihin, totoo palang party boy si Marcos Jr. Hindi ako bobo para magalingan kay BBM dahil sa tatay niya wala rin akong nakitang galing doon. Si sa 21 years magaling si PRRD, 6 years lang mas maraming nagawa. Ate Mitzi, correct, no president is perfect. Even Isko Moreno was not perfect as mayor, but like you said, his accomplishments far outweigh kung ano man ang mga shortcomings niya, diba? Oh, sikat si Marco sa buong mundo bilang isang corrupt. Totoo po yan. Okay, thank you, ha, Scintillating Star. Okay.
okay na kami, back to normal na, may nag-positive kahapon sa isang area, yun, kaya may swab kahapon pero negative lahat. Oh, okay, okay. Ayan. Shoutout po kay Mr. and Mrs. in Oz, yan, Australia din. Shoutout po ah. Question, kung si Yorme nakaupo ngayon as president, manghihinayang ba ang tao kay Marcos Jr.? Alam na di, hindi. Diba? Sanay naman si Marcos matalo eh. Kaya lang naman gustong makabalik niya ng Malacanang nga, eh hindi para magpinde. Hindi para malinis nila ng kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos ang kanilang apelido at ang pangalan ng kanilang ama. Yun naman talaga yun at hindi naman niya na bago, matagal na yung sa usapan na kaya gustong bumalik. Eh dahil nga gustong maging malinis ang pangalan ng mga Marcoses, diba? Mitzi, walang nanghihinayang. Ayan nga. Oh, totoo yan. Ate Mayet, kung ulitin yung botohan, wala na yung 31M. Oh, Nay Criselda Reyes. Oh, diba po? Okay, LCJC, we need... yan pala, nabasa na pala natin yan. Okay, alam naman ng tao na at natin na ang 31M ay drawing lang dahil kay Smart Magic. Diba? Yan eh... Actually, wala rin naman tayong katibayan. Kung totoo yan, diba? Wala naman tayong katunayan din kung totoong merong nangyaring dayaan. Pero, ang punto natin dito, napakahirap paniwalaan eh, na walang 2 million ang bumoto kay Yorme, diba? Lahat ng naging visions nangyari, diba? Like China and Taiwan. 31 minions na lang natutuwa kay The Union. Gloria Mangulabnan, hello po. Ayan, katulad nga niyan. Oh, balik tayo ulit dito sa Pilipinas. Usaping Pilipinas. Usaping problema ng Pilipinas. Napakalaki po mga kailangan nating kumbaga yung kailangan nating pagtiisan na presyo ng gasolina. Diba? Napakamahal. So, itong paglobo ng presyo ng mga bilihin, eh talagang ano po ito, talagang mabigat talaga sa bulsa ng bawat Pilipino. Ngayon, kung si Yorme ang naging presidente, siguro kahit papaano, baka natapyasan na unang araw pa lang sa pwesto ni Yorme, baka yung kanyang executive order kauna-unahan ay tapyasin ang presyo o tapyasin ang tax sa kuryente at sa gasolina. Siguro, yan ang isa sa mga unang-unang aaksyon ni Yorme. Kasi yan ang iniinda talaga nating mga Pilipino. Yung mga nandito po sa Pilipinas, kami na mga nandito, yan po talaga yung iniinda namin. Eh kahit na kasi dati magna 90 yung dito gasolina. 87, mga ganyan ang halaga ng gasolina rito. Ngayon, meron ako nakakargahan ng 77, meron ako nakakargahan 76, meron pang 74. So medyo bumaba po, 'di ba? Pero kahit na sabihin mong 74 na lang 'yan o 70 na lang. Hindi pa rin affordable 'yan kasi napakamahal po ng gasolina para sa akin kasi nga nasanay tayo ng 40-50 lang. Diba? Nasanay tayo niyan eh na 40-50 lang ang gasolina. Eh ngayon, naku po. Yung 70 napakamahal pa rin 'yan. Na Erlinda Flores, hello po. Vivian Moreno, mabagal si Marcos umaksyon, mas mabilis pa si Digong sa kanyang umaksyon. Kahit matanda na, no hesitation siya, itatanong pa sa Congress, di siya makadesisyon ng diretso like Tatay Digong. Kasi nga po, natatakot daw magkamali si Marcos Jr. Yan po yung dinadahilan sa atin o sinasabing dahilan
kung bakit mabagal ang pagdedesisyon ni Marcos Jr. at kung bakit mabagal ang kanyang pagtatalaga sa kanyang gabinete. Hindi pa kompleto yung kanyang gabinete. Eh dahil daw po natatakot magkamali. Kasi hindi ka naman magkakamali kung ikaw ay may expertise sa isang bagay. Hindi ka naman magkakamali kung tiwala ka sa desisyon mo. At alam mo yung tamang, ano, yung tamang, tamang sagot sa problema. Katulad ng ginagawa ni Yorme, hindi naman din siya perfectong mayor. Pero mabilis siyang kumilos, mabilis siyang umaksyon. Kasi nga po, ang kanyang inuuna ay yung kapakinabangan ng tao. So kapag kapakinabangan ng tao, maaaring sa kalaban mo, mali yung ginawa mo. Pero kung meron taong nakinabang, ibig sabihin, eh maganda yung ginawa mo. Maaaring merong lang mag-react ng hindi maganda dahil nasa kasaan sila ng desisyon mo, o hindi nila nagustuhan yung desisyon mo, o hindi sila nakinabang sa desisyon mo. Pero yung iyong ginawang desisyon ay para sa kapakinabangan ng tao, so marami ang matutuwa pa din sa desisyon mo. Katang-isipan 31M ni BBM at hindi ako kumbinsidong 1.9 million lang ang boto ni Yorme. Malaking kasinungalingan, no way, God first. Kuya Bern Basbas, nakaplano na lahat tolma, kaya tiyak na action agad. Si Junior, aral-aral muna. Eh di wow. Kyoko Sudus, Kayor Metapiran. Kekok Dagdagan, nabudol ang 31M. Oo, tama ka Mac, na kung si Yorme talaga pinaupo, eh unang araw pa lang may resulta na agad sa pangako. Tama po. Ma, kaya ako nasabi na 31M drawing kasi sabi ni Amy Marcos kapag nag-question sa election, kakasuhan. Kaya feel ko drawing talaga. Dunya Pitsagaran, I love you Yorme forever. Shout out po. Mas mura ang gasolina pag wala kang kotse. Dapat alam ng mga bobo yan. Cordel Bolos, baka kapag Yorme ang presidente, maraming kumpanya gusto kumuha kay Yorme para maging model. O, takot yan matismaya ang 31 minions niya. Oo nga. O, sa 2025, isko pa rin kami. Vivian Moreno. O, Sandy Kiram, bitter lang kayo. Ingit bigte, Yorme lang walang makakatibag. At saka i-donate lang yun mga talent niya. Tama. Walang political will yan si Junior. Halata naman ngayon palang takot magdesisyon. Ang mahirap kasi kay Do Junior dahil lang sa gustong tumakbo kahit walang alam sa pinasok, dahilan lang na mabago ang istorya nila. Yan nga po, totoo. Tama naman. Gusto lang mabago ang kanilang tingin ng kanilang pamilya, tingin ng tao sa pamilya nila. Diba? So kung si Yorme po talaga ang ating presidente talaga ngayon, eh matulin ang sagot sa mga problema at ang isa nga pong uunahin ay yung kapakinabangan ng tao. Hindi uunahin yung walang makikinabang na mga mahihirap nating kababayan. Pagtakot magkamali, lalong magkakamali. Wala kasing leadership kay ganyan. Wala kasing leadership kaya ganyan. O, ganyan ang week, walang sariling paninindigan. Nakikinig lang sa mga bulong ng nakapaligid sa kanya, na Daisy D. O, bilis ayos ang admin ngayon, tol. O, diba? Kung si Yorme ang ating presidente ngayon, aba, naku po. Tsak na unang ano pa lang. Okay, Mitzi. Takot magkamali, mahina ang loob. Kuya Bern Basbas, bilis ayusin at pabanguhin ang apelyido, kaya movie muna ang una.
tama. Takot magkamali, indecisive. Garonji, legalisi masyado kaya mabagal at wala pa ring pagbabago. Mga anak, mga kilala kong natanso, di makaimik ngayon. Pinoy 2.0 yan si Junior, sobrang layo kay PRRT at Yorme. Yan na yung kanilang mga pagsisisihan. Parating na ang kanilang mga pagsisisihan ng mga panahon. Kasi nga po, actually damay tayo dyan sa pagsisisihan nila. Dahil, hindi makadesisyon ang isang Marcos Jr. dahil na rin sa dami ng kanyang naging utang na loob sa mga sumuporta sa kanya. Sa dami ng mga mayayaman na sumuporta sa kanya, syempre lahat yan gusto magkaroon ng gante ang kanilang tulong na nagawa. So talagang mahirap para sa isang politiko na maraming utang na loob na magdesisyon agad-agad. Diba? Kuya Rainier Miranda, Ma'am Elsie, same din si Lenny. Ako, Aquino 2.0 din yan. Halos magkapareho lang sila. Yan na nga yung kasalanan ng mapakaraming Pilipino na hindi naniwala kay Tatay Digong. Diba? Nagbigay na nga paalala si Tatay Digong. So, hindi nakinig itong mga bumoto na 31M. Edi, damay-damay lang. Hindi ako maka-PRRD pero napakalayo ng nagawa niya at sa bilis ng pagkilos may nagawa si Digong para sa mga mahihirap. Tama po. Kuya Cordel Bolos, kapag si Yorme baka isang buwan pa lang nag-umpisa na lahat na itatayo ang mga proyekto. At hindi lang yun eh. Ang isang gusto ko kay Yorme, yung action sa problema ng tao, mabilis niyang nasusolusyonan. Kasi si Yorme may leadership. Alam niya. Ingay. Alam niya na alam ni Yorme na naka-atang sa kanyang. Alam ni Yorme na naka-atang sa kanyang balikat ang napakalaking responsibilidad. Kaya si Yorme mabilis magdesisyon. Magkamali man siya, ang importante ang kanyang inuuna ay kapakinabangan ng tao. Yun ang laging number one eh. Kapakinabangan ng tao, yan ang laging inuuna ni Yorme sa kanyang mga desisyon, sa kanyang mga ginagawang pagpapasya. So dito, kay Marcos Jr., ang kanyang pinangangambahan ay ang pagkadismaya ng bumotong 31M sa kanya. Yan ang kanyang pinangangambahan, yung bumoto na 31M na baka mamaya madismaya sa kanya ay mag people power. Wala kasi karanasan si Da Junior bilang executive kaya walang magawa. Opposite talaga si Yorme, decisive, firm but compassionate. Diba? Ganda, compassionate. At ito yung sa issue nga ng bugbog ni Yorme. Nabugbog daw sa Paris, France, si Yorme. Patotoo lang po, yung, kung si Yorme din po ay nabugbog, nagulpe, tingin ko, hindi ito makakawala sa, kumbaga sa radar. Sa radar netong mga maka-BBM. Tsak na ma-pick up nila ang istorya na yan at gagawin nilang malaking issue yan. Pero dahil nga, wala namang maipakitang matibay na ebidensya si... Ay, gagamba oh. Wala namang maipakitang ebidensya itong si Percy Lapid. Ay! Ayun, laking gagamba na kulay green oh. Swerte daw yan, yung gagamba. Okay. Kompleto ang kanyang paaw. 8. Ako may kinuwento ko kay Joy tungkol sa gagambe. Pero alam nyo, pag kinuwento ko sa inyo, sasabihin nyo sa akin, sira ulo ko. Kaya hindi ko na kinuwento. Kaya hindi ko na kinukwento eh. Basta drone at gagamba. Yun ang
na ano ko. Ayun yung gagamba, hindi siya umaano. Mag-aano siya ng sapot. Oo nga po, gagambe. Ano naman ang sinasabi ni BBM sa pagtaas ng inflation rate? Kagaya ng pagtaas ng asukal. Edi wala po. Wala tayong ano, ang tanging na lang magagawa natin diyan is magtiis. Ang tanging siguro masasabi niya na lang magtiis. Dapat si Percy Lapid pinagpapahinga na ng mga anak. Eh hindi na nga po 'yan magpapahinga kasi nga po malaki ang kanyang kailangang ipunin dahil napakaraming kaso ang kakaharapin nitong si Percy Lapid. Bago ito mamatay, tsak na makukulong yan eh, sa dami ng kaso. Ang kulit ng gagamba oh. Napaka-friendly ng gagamba na to. Napaka-friendly kasi kita mo oh, hindi siya umaalis oh. Movie muna bago mamamayan, weak leader. Yan nga po yung unang hakbang para malinis ang kanilang apelido, ang kanilang pangalan. Kaya po merong pelikulang made in Malacañang. Inamin din naman po yan ni Daryl Yap. Sabi po ni Daryl Yap, ginawa daw po niya yung pelikula na yan to give humanity for the Marcoses kasi matagal na daw pong halimaw ang tingin ng mga tao sa mga Marcos. So, gusto niyang linisin ang pangalan ng mga Marcos. Friendly gagamba. Baka maging Spider-Man ako ah. Oh, dito ka na. Oh, talon ka na dyan sa lamesa. Ay, ayaw niyang umalis. Ayaw umalis ng gagamba oh. Naano ko siya sa gamit, ayaw. Diyan ka na. Oh. Oh, ayaw. Yun. Alagaan mo, boss mo. Ilalaban ko, no? Okay, yun friend ko dito sa Taiwan na maka-BBM na dismaya na sa pagtaas ng bilihin. O, ngayon dyan sa Pinas, kaya matatauhan din ang mga tanso. Diyos ko, alam niyo po ba yung Downy na binibili namin ni Joy, tumaas ng 10 piso. Tapos, yung itlog ah, kwek-kwek. Meron kaming kaibigan, si Charlene. Meron siyang business na yung ano, mga snacks, nagtitinda siya ng mga snacks. Dati po ang kwek-kwek doon, 15 lang. Ngayon po, 18 na. Kasi nga po, nagtaas na po ang mantika, nagtaas ang harina, nagtaas ang gasol. Siyempre, meron ka pang tagaluto, pasasahurin mo. Oh, kapag ikaw hindi ka nagtaas ng presyo ng iyong paninda, magsasapir ang negosyo mo, di ba? So, ganyan po ang nangyayari talaga dito. At yan nga pong, biliyon nyo ha, pinakamataas na inflation rate itong nakaraan na July. Ah, pinakamataas na inflation rate 'yan sa kasaysayan ng Pilipinas. Makmak hindi umaalis yung gagamba sa kamay mo, baka mamaya makita namin gumagapang ka na ng mga dingding ha. Yun nga yung kinabi ko, baka maging Spider-Man ako. Eh, ito siya oh, hindi siya talaga umaalis oh. Ayaw niyang umalis. Oh, ayan siya. Ayan siya, ayaw niyang umalis. Alam niyo po nung meron akong kinuwento kay Joy tungkol sa gagamba. Nung nag-live ako ha, may nagpalipad ng $20 saka $10. $20 saka $10 ngayon, hindi ko makalimutan 'yun. Tapos si ano pala yon, si Ate Rachel Go. nung meron akong kinuwento kay Joy tungkol sa gagamba, nagulat ako nung nag-live ako, ang daming palipad ni Ate Rachel Go sa akin. Oh, Christian Darilo, shoutout po. Oh, lahat nga tumaas na ang bilihin. Yun nga po.
O makuntakot si BBM mag-decide, umupo na lang siya habagang matapos ang term niya para di siya magkamali. May Daisy D, yung 31M, mulagat na yung mata sa gutom, kakahintay sa Taliano Gold at 20 pesos na kilo ng bigas. Sarmak, lahat ng Pinoy na bumoto kay BBM, hahanapin si Isko. Grabe pagsisisi nila. Nga po, Nay Corazontalosi, good morning Macmac and Ma'am Joy, God bless, God first. Ayan. Salamat po Nay Corazontalosi, galo po sa'yo. Yan po ang ano eh, yan po ang masaklap na pangyayari. Hindi sila naging mautak, matalino nitong panahon ng kampanyahan at nitong dumating ang panahon ng botohan. Kasi dapat ang pinili nila na pinuno natin ngayon, ngayong 2022, pagkatapos na Tatay Digong, ay isang ekonomista. Heto pa, gagamba rin oh. Oh, maliit naman na gagamba oh. At ganun, dinadapuan ako ng gagamba dito. Diba dapat ang pinili nila, ekonomista? Kasi si Tatay Digong ay kumbaga inayos ni Tatay Digong ang ating bansa nitong panahon ng pandemya. Pinilit niya na maging maayos ang Pilipinas. Inayos niya, kumbaga minaintain niya yung itong ating ekonomiya, yung ating kasiguraduhan, seguridad, di ba? Minaintain ni ano yan eh, ni Tatay Digong. So dapat ang susunod diyan na isang mamumuno sa atin, dapat ekonomista, yung kayang ibangon ang ekonomiya ng ating bansa. Kaya lang, paano maiaahon ng isang jobless for how many years? Ha? Ilang years, sabi ni Amy Marcos, di ba, jobless ang kanyang ng kanyang kapatid for 5 years ba sabi o 6 years. Diba? So paano niya, paano aangat ng isang jobless ang ating ekonomiya? Kung ang ano lang nito ay umasa sa ating umasa lang siya sa siguro ba umasa lang sa kanyang pamilya o sa yaman ng kanyang pamilya o umasa lang sa yaman ng kanyang asawa. Diba? So walang alam sa ekonomiya itong tao na ito. So ang kailangan natin na isang yorme na simula pagkabata mahirap, nagawa niyang iangat ang kanyang sarili, nagawa niyang bigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang pana, siya ay dating squatter, mga ngalakal, basurero at pedicab driver. Diba, yun ang sanang ginawa ng ano na ito. Ba't ganun? Ang tingin ko, ang dilim-dilim talaga ng ano. Dito na nga lang. Diba? Biruin nyo si Yorme. From pagiging basurero, pedicab driver, naiangat niya ang kanyang buhay. So, dun pa lang, sa simpleng experience pa lang ni Yorme, na kanyang naranasang mga hirap, may maiko-contribute na siya sa ating mga kababayan. Kasi, yun pa lang na malaman natin na siya isang basurero, isang pedicab driver na naging mayor, naging artista, nakaka-inspire na yun eh. So, dagdagan pa ng kwento na siya ay naging magaling na mayor nitong panahon ng pandemya for 3 years. Diba, yan ang kailangan ng ating bansa. Diba? Ate Sara Mora, shoutout po. Chari Victoria, hello po. Yan ang kailangan ng ating bansa eh. Pagkatapos ng Tatay Digong, isang ekonomista ang kailangan natin. Yung mabilis mag-isip, magaling dumiskarte, yung hindi takot mag-desisyon basta sa kapakinabangan ng tao, at yung merong malasakit sa kapwa dahil alam niya kung ano ang hirap ng isang tao na walang makain, isang tao na walang trabaho, isang tao na maliit lang ang pinagkakakitaan. Alam niya yung ano eh, alam niya yung pakiramdam niyan eh. So, iyan ang sana
na naisip ng 31 million na bumoto kay BBM. Kasi sa totoo lang, lagi namang nasa huli ang pagsisisi. Di ba? Lagi namang nasa huli ang pagsisisi, lagi namang nasa huli ang paghahangad na sana ay yun ang ginawa o yun ang pinili, di ba? Yan ang ano eh. Yan ang pangit sa ating mga Pilipino. Lagi tayong nagkakamali sa mga desisyon. Ngayon, pag nagkamali tayo sa desisyon, nandyan yung pagsisisi. Nandyan yung parang iniisip mo na meron laging merong mas karapat-dapat sa merong mas karapat-dapat sa iyong pinili. So, dito sa isang Yorme at isang PBBM, ngayon pa lang, panahon pa lang, ano pa lang ngayon, August 8 pa lang ngayon, nakikita na kung ano ang kaibahan ng isang Yorme sa isang PBBM. Oy, naku, ayan, kaya sabi ko na nga ba, kaya ako dinadapuan ng gagambe. Swerte talaga sa akin yung gagamba. Thank you po, Scintillating Star. 10 Australian dollars. Salamat po sa iyong pakulay. Thank you po. Diba, yan yung ano eh, yan yung kailangan talaga natin dyan eh. Ano ang tawag dyan, Mac? Empathy. Yan ang isang quality na meron si Yorme that PBBM nor BP Lenny do not have. Diba yung sana man lang, inisip ng ating mga kababayan. Ang kailangan natin ngayon sa ating bansa ay isang ekonomista. Yung merong pinag-aralan. Yung tapos ng pag-aaral at merong magandang grado sa kanyang pag-aaral. Si Yorme, matataas po ang grado niyan sa kanyang pag-aaral. Nakapasok ng Harvard. Nakapasok ng, ano ba yung isa? Nakalimutan ko. Comment nyo nga po dyan. Dalawa yung eskwelahan na kanyang pinag-aralan sa Amerika. At yan ay, kumbaga, hindi naman siya mapipili kung bobo si Yorme, di ba? So, nakitaan ng ano eh, nakitaan, oh, ayan na naman yung gagamba. Nakitaan si Yorme ng ano, ng, kumbaga, nakitaan si Yorme ng ano eh, ng kakayahan nitong mga nasa ano na to, nasa Harvard at yung iba pang eskwelahan na kanyang pinag-aralan. Ang layo nung pinapuntahan ko dun sa ano, sa Tagagamba. Ngayon, nandito na naman siya. Ayan po yung Gagamba. Ayan siya. Oh. Ayan siya sa ibabaw. Oh, diba? Ayan, talagang gusto niya dito sa akin. Swerte po talaga ako sa Gagamba. Oh. Ayan, oh. Ayan siya. Gustong-gusto ng Gagamba dito. Ayoko lang ikwento yung tungkol dun sa Gagamba saka sa drone ko eh. Kasi sasabihin nyo sa akin, si Raulo ko eh. Ayun ako, ito si My Life HKPH. Thank you po sa 25 Hong Kong dollar. Salamat po. Thank you po. Ayan, salamat po sa inyong mga pakulay ha. Teka, pasalamat na nga ako dito. Nako, thank you po sa inyong mga pakulay. Kay Scintillating Star, naka $15 na siya. At kay Ate My Life HKPH, maraming salamat po sa inyo pong pakulay. Thank you po. Yan, niletratuan ko lang yung Gagamba. Kasi alam niyo po kung bakit. May kinuwento ko kay Joy eh, pero hindi ko na po ikukwento dito kasi magmumukha akong si Raulo eh. Doon sa nagpakalat ng fake news, ito lagi tandaan. Ngayon, bukas at magpakailanman. Kala ko madrama yung mensahe mo, Kuya Ninyo. Mumurahin mo pala sila. Ayan o, Rosalinda, shoutout. Green pala Gagamba dyan sa inyo, Mac.
Eh, marami pong kulay. Nung nakaraan, kulay itim na malaki ulo. Yung gagamban dumapo sa akin dun sa ano, sa plaza, sa Kidapawan Plaza. Shipukato Kashichikwikukteka. Lumalabas ang pagka-weak leader ni PBBM. Sa halip na palakasin ang loob ng PNP during PNP founding anniversary, binigyan pa niya ang mga pulis ng warning. Mas lalo lang maging tamad ang mga pulis sa mensahe niya. At eto si Yorme, di ba? Eh, si, ano, si Tatay Bigong, di ba? Naalala niyo noong war on drugs ni Tatay Bigong? Talagang sinabi niya, walang pulis na makukulong, di ba? Kung tama ang ginagawa. Ate Ophelia, ready mo, pero ang ating mga kababayan madaling mapaniwala kasi yun ang pinagkakalat ng mga troll at vloggers ni The Junior na yayaman ng bansa at mabibigyan sila ng ginto, mababayaran mga utang ng bansa, daming nauto talaga, 31 milyo. Kuya Ninyo Barsaga, shoutout sa iyo. Ay, si Kuya Ninyo na nakaraan na nag-video call sa akin, si Kuya Ninyo, nakahubo, napaka-sexy. Naghahanap ng booking si Kuya Ninyo. Nung tumawag sa akin, niya nasa Manila siya. Ito ah, para sa akin, dahil nga sinabi ko na ang nararapat na presidente natin ngayong pagkatapos ni Tatay Digong ay dapat isang ekonomista. Ngayon po, itong ekonomista na ito, yan ang ano, yan ang tutulong sa ating bansa, di ba? So dapat ang presidente natin na ekonomista ay yung presidente na sasagutin ang problema ng bansa sa pamamagitan ng kanyang sariling diskarte. Hindi sa pamamagitan ng diskarte ng yung pagkuha sa mga kayamanan na nakatago sa ibang bansa. Kasi walang kasiguraduhan yun eh. Di ba? Walang kasiguraduhan yun sa totoo po. Ayan yung gagamba. Binibidyo ko lang yung gagamba kasi na, ay, tumalo na. Ayan pa rin siya. Diba? Sa totoo lang po. Eto ah, kasi tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa easy money. So, pinangakuan lang, etong ating, pinangakuan lang ang ating mga kababayan ng Aliano Gold, 20 pesos na kilo ng bigas, di ba? Pinangakuan lang ng ganyan, ang dali na nilang ano, ang dali na nilang nauto. Di ba? Pero sa totoo lang po, ngayon sila magsisisi. Bakit? Kasi yung kanilang ibinoto, kung meron man talagang ipinangakong ginto, katulad ng sinasabi ni Sangkay Janjan, kung meron talagang ginto ang mangyayari niyan, hindi kikilos yung kanilang binoto. Maghihintay na lang kung kailan mababawi yung sinasabing yaman nila na inangkin ng ibang tao o yung kailangang ma-withdraw pag siya'y naging presidente. Katulad yun sa mga Swiss bank account, sa mga kung saang-saang bank account na sinasabi na mayroong bilyong-bilyong dolyar na nakatago sa World Bank daw, mga gold. Diba, yan na lang ang kanilang aasahan ng kanilang ibinoto. So, hindi katulad ng isang Isko Moreno na ekonomista na kayang solusyonan yung problema ng ating bansa. Hindi siya maghihintay sa ibabato na tulong ng ibang tao. Hindi siya maghihintay sa suhestyon ng ibang bansa o pautang ng ibang bansa. Ang kanyang gagawin, didiskarte siya ng kanyang sarili katulad ng naranasan niya sa kanyang buhay. Diba? Naranasan niyang magutom, mahirapan, umuwi ng walang kinita sa pagpapedicab, umuwi ng walang laman ng sikmura pag-uwi, walang pagkain sa kanilang bahay. So, kaya niyang gawin yung risk na nararanasan ng mga mahihirap. Yung mga nararanasan ng mga mahihirap, naranasan ni Yorme. So, kung itong si Yorme ay nagawa niya sa kanyang sarili na paalaguin ang kanyang sarili, iangat ang kanyang sarili, na simula sa pagiging basurero, naging mayor, hanggang nakarating na maging mayor,
Diyan pa lang ah, alam na natin na yung kakayahan ng isang Isko Moreno, mahirap tawaran. Mahirap na hindi hangaan. Kasi si discovery nyo na discover sa isang lamay sa patay nakikain ng lugaw o ng sopas. Diba? So, dun pa lang. Yung humble beginning ni Yorme. Tapos sa narating niya ngayon, dun pa lang. Angat na ang kakayahan ng isang Yorme kung paano niya didiskartehan ang problema ng ating bansa. Saka naalala nyo yung mga debate? O, sa mga debate na inatena ni Yorme, di ba? Kitang-kita kung gaano katalino ang isang Isko Moreno. Kung gaano siya kaalam sa kanyang craft, di ba? Kung gaano niya kaalam ang kanyang mga ginagawa. Yung kapag sumagot siya, alam niya. Hindi yung kapag sumagot, let's see, we will study the situation. Oh, ganyan. 'Di ba? Oh. Shout out po Ate Ohelia, Riders for Life. Hello po sa inyo. Uy, sana naman makapag yung pong iba sa inyo ha. Baka meron kayong mga ano diyan, mga extrang dollars na hindi ginagamit, eh mag-join na po kayo sa aking membership. Ayan. Sana mag-join na po kayo sa aking membership para meron kayong mga mapapanood dyan na mga exclusive videos for members only, mga ina-upload ko, then pinapublic ko after 2 or 3 days. So kayo ang mga unang makakapanood. Nanatitay TV, ayan, oh, pakitamsak support lang Premier. Ay, sana po mga support nyo si Nanatitay TV. Ayan, at Riders for Life, shoutout Ate Amboy Wally, hello po. Kay Gerardo Del Rosario, madami pa rin mga bobo na naloloko sa ginto at pera. God bless Makmak, alam ko na karamihan ng bumoto kay BBM ay gusto si Yorme. Yan nga po yung ating sinabi, na marami po ang nagsisisi din sa yung mga hindi ba bumoto kay Yorme, na ngayon nakikita na nila kung ano ang kakulangan ng isang PBBM. So yun nga po eh, nasa huli ang pagsisisi, nasa huli ang yung marirealize mo na mali ang iyong pinili. Hindi yan katulad ng kasal na pwede mong i-divorce agad-agad. Diba? Hindi yan yung kasal na parang kaning mainit na kapag napasok ay iluluwa mo na. Hindi, kasi 6 na taon ka talagang magtitiis dyan. 6 na taon mong hihintayin ang pagkawala ng presidente na ito sa kanyang pwesto bago ka palang, saka mo palang mararanasan na kumbaga eh hindi ka mag-isip ng yung pagkakamali mo, di ba? So napakatagal ng iyong pagtitiisan, 6 na taon. Paki-suporta natin si BMR please. Ang baba kasi ng subscriber niya, Nike Griselda Reyes. Ayan, eto rin po, sana po ma-support niyo rin po si Kuya Jarly Jarap. Ayan, actually naka-live siya ngayon. Baka po pwede pong sugurin niyo po si Kuya Jarly Jarap. Ayan po, nilalapag ko po ang kanyang channel. Ayan, at ako po magpapaalam na rin po muna. Babalik po ako ulit mamayang hapon. Mamaya po, magla-live po ulit ako. Ayan, meron po akong live ulit mamaya. Sana po madikitan niyo po si Kuya Jarly Jarap. Ayan, 177 po tayo dito sa YouTube. Ayan, sana po ma-ano nyo po. Pick up, shoutout ha. Sana po madikitan nyo po si Kuya Jarly Jarap. Ayan po yung kanyang channel. Naka-pin comment na rin po. Pin message. Ayan, sana po mapuntahan nyo at madikitan nyo po si Kuya Jarly. Kasi yan po ay talagang super Isko Moreno supporter. Tapos sa napakaganda pa ng boses. Pumunta po kayo ngayon sa live niya. I-comment nyo po Makmak Pablo.
o kaya makmak lang, i-comment nyo makmak or mak, i-comment nyo po para malaman niya na tayo na mga nandito sa live ko ay sumusuporta sa kanya, sa iskon niya na kasama natin na nagla-live. Ayan, naka-live po si ano, si Kuya Jarly Jarap, sana po mapuntahan po ninyo bago po kayo umalis at bago po ako magtapos. Maraming salamat po sa nagbigay ng blessing sa akin ngayong araw na ito, si Scintillating Star at si My Life HKPH. Maraming maraming salamat po. Ayan. Okay po. Nana Titay TV, sige po. Ayan o. Papasyalan ko po yung inyong tatamsak ako sa inyo. Premier. Oh, okay. Premier's in 105. Ha? Teka. Okay, kay Ate Amboy Wally pala to. Oh, premier ni Ate Amboy Wally. Ngayon Ate Amboy Wally, eto kasing si Kuya Jarly Jarap. Nasa 800 plus na subscriber siya. Tinutulungan siya ni Ate Kiko Chan, saka tinutulungan ko din. Pinakiusap po kay Ate Kiko Chan na padikitan itong si Kuya Jarly Jarap. Ayan, Ate Amboy Wally, ayan, nakatamsak na ako. Ayan, sana madikitan nyo din po si Kuya Jarly Jarap. Ayan, kasi mababa lang po ang kanyang subscriber din. Ayan, salamat po Ate Criselda Reyes. Ayan, sana po madikitan nyo po si Ate Amboy Wally, yung kanyang Nana Titay TV, at si Kuya Jarly Jarap ha. Salamat po sa inyong suporta. Ako po ay magpapaalam na. No, mamaya naman, meron ulit tayong live at syempre, pag-uusapan pa rin natin itong kay Yorme na ito dahil meron din po akong isa pang gustong talakayin, yung patungkol po dito sa Isabong. So, dito po sa Isabong na ito, meron po tayong blind item mamaya. So, may kumikilos na ng mga tao para ibalik ang Isabong. Yan, tandaan niyo po 'yan ha. Sinabi ko sa inyo, merong kumikilos para buhayin muli ang Isabong na pinasara ni Tatay Digong dahil nga po ang daming Pilipino ang nalulong sa sugal. Tapos, 'di ba, na umaalala niyo, merong mga more or less 30 plus yata na mga sabungero na hindi pa rin nakikita magpasa hanggang ngayon. Kaya yan, ako, delikado pala tong ano natin sa Isabong kasi kaya pala hindi pa binabaklas yung mga Isabong na pwesto. Nakita ko yan sa Davao, hindi pa binabaklas. Sa ibang parte dito sa Cotabato, hindi pa binabaklas. Kasi nga po, may balak pala itong mga operator ng Isabong na ibalik muli ang Isabong dito sa administrasyon ni PBBM. So yan po ang isa sa mga susunod nating tatalakayin. Diba? So salamat po sa inyong lahat. Ako po yung magpapaalam na. Thank you po sa inyong pagsama sa aking live na ito. At thank you po ulit din sa lahat ng mga nagpakulay at sa mga gusto pa po na magpahatid ng kanilang palipad o kung wala po kayong palipad, ito po yung aking ginagamit na GCash number ni Joy. Ayan. So baka meron po kasing gusto diyang magbigay pero wala silang card o wala silang ano, hindi nila alam kung paano, pero kapag nasa Pilipinas daw madali lang, GCash lang pwedeng-pwede. So, salamat po salamat din po sa lahat ng nag-thumbsack, nag-comment, nag-like, pati mga nag-unlike, mga thumbs down. Maraming salamat po kasi syempre, hindi po mabubuo ang aking channel kung wala pong thumbs down. Sana wag naman lahat ng bawal, wag ibalik ulit. Ito, Nana Titay TV, yung Isabong na yan. Ako, delikado. Delikado yung Isabong kasi mukhang ibabalik. Kaya pala hindi binabaklas, hindi tinatanggal ang Isabong center. Oh, ayun. Ito na naman yung gagambaw.
ang kulit talaga nitong gagamban to. Nandito na naman siya, oh. Ayan na naman yung gagamba. Oh. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Basta gusto niya dyan sa ibabaw ng aking camera o ng aking cellphone na ginagamit. Oh. Sige, good luck. Bigyan mo ako ng good luck, gagamba. Kasi pag ako dinadapuan ng gagamba, may good luck eh. Oh, tumalon siya dito sa cellphone ko. Hindi siya nakaabot. Gustong-gusto niyang bumalik dito, oh. Oh, di ba? Oh, gagamba, gagamba, gagamba. Good luck, give me good luck. Ayan. Oh, Holo Solo. Sige, sige. Holo Solo, ikaw pa ba? Thank you, Holo Solo, ah. Comment ako ng comment, hindi pala ako nag-like. Sorry. Ayan. Sana po bago po kayo umalis din, eh makapag-like din po kayo sa aking channel, sa aking live, ha. Thank you. So, eto, lalaruin ko muna tong gagamba na to kasi hindi ko talaga alam kung bakit gusto niya rito. Salamat po. Ingat po kayong lahat dyan. Mama chup-chup. Love you. God bless us all. Pilipinas. God first. Bye-bye po. Salamat. Salamat po. Isko Moreno. Yung plano sa tanan si Isko Moreno. Dili ta pasagdaan ni Isko Moreno. Plano sa tanan si Isko Moreno. Dili ta pasagdaan ni Isko Moreno. May kabila na sa tiyagi, binuwangan sa panahon. Kapila na sa detag, maski na buhay ni Baro Gantot Karon. Ni Baro Gantot Karon. Kapila na nga ng tag, maski na buhay ni Baro Gantot Karon. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno, yeah. Hey. Isko Moreno, Isko Moreno, Isko Moreno, Isko Moreno, yo. Atong butaran kay kahibo kong di daniya pasagdaan. Naagian sa niya tuwang naagian. Kung kakita siyang tao nga galisod siya sa kema sakit. Kahibaw siya sa feeling away kaon. Di siya parehas kung bandagan o gibalaon. Gihuna-huna niya tigo ang manobatan on. Para ni natutan ng baratis kao maon, yeah. Isko Moreno kita niya kay kapit lang. Dagang solusyon sa mga problema niya. Kita kay dasig lang, dasig lang, dasig lang. Isko Moreno para sa tanan. Kapila na sa tiyagi, binuwangan sa panahon. Kapila na sa natag, maski na buhay ni Baro Gantot Karon. Ni Baro Gantot Karon. Kapila na nga natag, maski na buhay ni Baro Gantot Karon. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno. Yan ang plano sa tanan si Isko Moreno. Dili ta pasagdaan ni Isko Moreno. Na ang plano sa tanan si Isko Moreno. Dili ta pasagdaan ni Isko Moreno. May kapila na sa tiyagi, binuwangan sa panahon. Kapila na sa detag, maski na buhay ni Baro Gantot Karon. Ni Baro Gantot Karon. Kapila na nga natag, maski na buhay ni Baro Gantot Karon. Isko Moreno. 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 Isko Moreno.
Isko Moreno. Yeah. Hey. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno. Yo. Atong butaran kay kahibo kong di dani apasag daan. Kita siyang tao nga galisod siya sa game masakitan. Kaya kahibaw siya sa feeling away kaon. Di siya parehas kung bandagan o gipalaon. Gihuna-huna niya tigo ang manobatan on. Para ni natutan ng baranis kao maon. Yes, Isko Moreno kita niya kay kapit lang. Dagang solusyon sa mga problema niya kita kay dasig lang. Dasig lang, dasig lang. Isko Moreno para sa tanan. Kapila na sad siya gibinuangan sa panahon. Kapila na sad na tagmas kinabuhin ni Baro gantot karon. Baro gantot karon, kapila na nga natag mas kinabuhi ni Baro gantot karon. Isko Moreno, Isko Moreno, Isko Moreno, Isko Moreno. Yan ay plano sa tanan si Isko Moreno. Dilita pa sa daan ni Isko Moreno. Plano sa tanan si Isko Moreno. Dilita pa sa daan ni Isko Moreno. Kapila na sa tiyagi, binuwangan sa panahon. Kapila na sa natag mas kinabuhi ni Baro gantot karon. Ni Baro gantot karon. Kapila na nga natag mas kinabuhi.